Ayun. Good evening po. Good evening. Good never. Okay, wait lang po ah. Alright, thank you very much, Insan. Ayan. Catch me wherever I fall. Alright, good afternoon. Ano ba to? Mic ko. Magkakasira ata. Okay. Alright. Good evening to all of you and everyone. Ayan, teka lang ha. Iano ko muna to. Tan-tan! Lahat. Magandang gabi sa atin lahat. Alright. Asa na yun? Nawala na yung aking gagawin. Ayan, nawala na yung gagawin ko. Ayan, so, okay. Bigyan lang naman natin na itong ating nilalaro natin. Ayan. Okay, so naka 123,000 and 137 coins na pala tayo, no? Ayan, so nakita ninyo yung progress ng ating laro. Ayan, okay. It is in your heart of mine. Alright, sandali lang. Ito, atin siyang i-repair. Ang dami pala natin i-repair ngayon di ba? Dami natin i-repair. Ayan, this one pala. Ito pala. Okay, after upgrade, the reward will increase and new items will become available. Okay, so tingnan nga natin. Upgrade natin to level 2 natin ito. Okay. So, naka 93 pa lang pala tayo. So, let's go. Not enough. Oo, not enough. After upgrade, the reward, kailangan natin na maka 1,000 na gear dito. Okay? So, okay, punta tayo dito sa mini game. So, mini game tayo. Okay, so let's go to mini game. Wait lang. Wait lang. Ay, naku, hindi ko ma-stop. Hindi ko ma-pause. Sige. Ano muna natin to? Oras, mantikan na. Alright! Okay, play games ulit. Kailangan 15 pala dito, oh. Okay, play game ulit tayo. Wait lang. Teka lang. Check natin yung ating, 52 pa rin pala. Natutulog yung ating empty na pala yung Phoenix Hotel natin. Hindi ko pa naayos. Hindi pa natin check na natin na ayusin yung ating, i-organize natin itong ating island din. Ayun. Organize din natin pag may time. O, diba? Until the end. Alright. So, okay, may chat tayo.
Gusto ko sana i-unlock ito. Kaya lang ang problema, konti pa lang yung ating ano dito. So, tsaka na. Okay, maybe sometimes naman ulit. Okay, kasi medyo maliit pa yung ating ano dito eh. So, ipon-ipon muna din tayo. Okay? Ay, what's this? May new quest pala tayo. Ito pala yung bagong quest. Ito, tingnan nga natin. Ito nga eh. Organize event, water, aerobics. 3 ang kailangan natin dito. 3. Kaya lang hindi tayo makakaano dahil level 9 pa lang tayo. Okay, level 9 pa lang. Bago tayo makapunta dyan, makakuha ng water exercise na yan, kailangan tayo ay ayan. O kaya ito, ayun o. You can put special accessories into this slot which will improve the building's stats in some way. O, diba? Wait lang po Hindi kaya masyadong malakas tong ating music, background music. Ayan. You can call me Tuesday. Ayan o. An ordinary song. Okay. How about this one? Tingnan natin. Ayun, pwede na pala. So, let's play here. Play tayo dito. At bago tayo mag-play, magbababa muna tayo ng bahay. Bago tayo mag-play, baba tayo ng bahay. Okay, baba tayo ng bahay. Kitchen. Yes, sa kitchen. Baba natin siya. Ayan. Hindi ko pa pala nare-replyan si Insan. Thanks for inviting me. So let's go. Ayan oh my gosh. Ito. Isa lang ang buhay natin dito. So, kailangan natin na concentrate. Ayaw gumana. Bakit ganito? Ayaw gumana ng aking cellphone na isa. Ito, kaya pala. Wow, ang sarap naman ang ulam ni Insan. Adobs. Alright. Hindi ito ang aking dito tayo. Yan. Tsaka ito. Okay.
ito. Ayan. Kailangan ng concentration. Ito sa ating ano. Isa lang ang buhay natin. Sana makalis na ako dito. Ay, ang daya. Dito pa sa gilid talaga nilagay. Hindi na lang dito. Yan ba yan? Ito na lang. Ah, 12 moves na lang. Ay, ang daya. Dapat dito na lang nilagay. Dito pa nilagay, oh. Okay, wait lang. Ito tayo. Marami to. Alright. Oh my gosh. 4 moves na lang ako. Four moves. Isa na lang. Ito na lang. Ito na lang. Ito. Isa na lang. One move na lang. Ay, hindi tayo makaano. Bitin pa, oh. Nabitin. Ay, naku, bitin. Wala din. Okay. After 21, okay, out muna tayo dito, guys. Ayan, dito muna tayo. Ayan, wait lang ha. Okay, ano ba ito? Find J. Hindi pa pala tayo tapos dito. Ano ba ito? Participate the morning exercise. Oo, hindi tayo makapunta dyan. Ano ba ito? Magbabay ka. Okay, hold morning exercise. Di rin tayo makaano dito kasi kailangan natin mini hotel. Kaya lang ang mini hotel is available sa level 12. Okay. Dito naman tayo kay grandma. Hindi pa pala ano. Reward. May reward tayo. Okay. Upgrade Hearty Cafe to level 2. Hindi pa pwede. Kasi naglagay pala tayo ng ano dito. It's okay. We're not getting hairy. Okay, until now, andito pa rin tayo sa chapter 4. Okay. It's okay. Hindi naman tayo nagmamadali. Dito tayo kay Monkey. Okay, kay Monkey tayo. Punta tayo. Pakainin natin si ano. Okay, gawin natin 75 ito. Gawin natin tong 5 pa. Gawin natin 15 ito. Yun. As of na yan muna. Okay, let's go! Mas malakas pala yung boses ko sa sound. Okay. Ayun. Alright, so let's go. Pakainin na natin.
O, diba? Kakainin natin siya. Ano? Kumakain siya. O, diba? Okay. O, diba? Hooray! Okay, hooray, hooray! Then, collect tayo. Superb. Ayan. Gift from Noemi. You've reached level 10. Congratulations. As I promised, you and your allies will receive reward. Thank you very much. O, diba? Meron tayo reward. Claim natin yan. Reward. Dating ang daily quest. How about this one? Ano kaya ito? Hindi ko pa ito na... Alright. Okay, 1,000. Sige. Upgrade natin 1,000. Alright. Ayan. Okay, meron pala tayong chat. Friends, I have wonderful news. Mouse Away has reached level 10. Ayan, level 10 na tayo. So, everyone is getting gift from me. Alright, alright. Level 10 na tayo. You can't bring, ayan, wait lang. At tayo ay pupunta dito. Meron tayong 800 meeting bench. 800 ang ano. Ito 1,000. So, dito tayo. VIP Sun Loggers. Sige, dito tayo. Punta tayo dito. Meron pang VIP. Wow. Client. O, diba? May VIP tayo. Okay, next natin is dito naman tayo. Okay. Alright. Yes. 25,000. Tsaka na tayo bumili kaya niyan. Tingnan natin yung ano pala. Yung mini na yan. Ano ba to? Cabin to pala. Okay, yung mini ba yun? Okay. Nag-upgrade ito. Upgrade natin to. $1,800. Wait lang. Tsaka na. Ito muna tayo. Okay, wait lang Yung hotel, mini hotel ba yun? Ano ba yun? Sa 12 pala yun. Mini hotel. At least naka 10 na tayo, no? Dito tayo. Okay. $300 ito, grabe. 300. 300. Tranquility Gazebo. 300 yan. Okay, dito tayo 900. Sige. Kasi naka-tatlo na tayo. So, kailangan up 5. Sige, dito tayo. Recreational. Parang hindi ata. Saan kaya pwede ito? Sige, dito ka na muna. Yan, dyan ka na muna. O, diba? Dyan muna siya. Alright, so collect tayo. It's time to collect our money here. Let's connect. Collect pala. Ayan. It's a wrong choice of word ni si host. Hindi connect. Collect. Alright. Ayun, no? Okay, 605. Okay lang. Not bad.
Open na natin to. Ay, hindi pala pwede. Ito na lang. Mini games tayo. Ito. Ayun. Claim reward. Another kaperahan na naman. Alright. So, dito tayo. 56 lang naman. So, not bad. Okay lang yan. Gusto ko ilipat ito. Saan ba pwede ilipat to? Sige, dyan na nga muna siya. Tsaka na lang natin siya ilipat. Empty. Okay. Ayan o. Alright. Done natin. Ay, meron pa pala empty. Collect muna natin to. Okay. Collect tayo again. Ito. 55 lang naman. It's okay. Ito tayo. Wait lang. Ay, ang daming may kailangan ng help. Ayan, sige. Punta tayo sa kanilang mga bahay at tayo mag-help din. Jari Lakusar, good evening sa'yo. Jari Lakusar. Good evening, good evening. Magandang gabi sa'yo. Kamusta kapatid? Ayan. Okay. Palambing. Pangdagdag daw. Ayan. Si Jari Lakusar. Sige, pipin kita, Jari Lakusar, ha? Wait lang. Okay. Pin natin si Jari Lakusar. Dali lang ayusin ko. Jari Lakusar. Okay, wait lang. Okay, let's give a helping hand here kay Noemi. Ano ba yung kanyang ano? Okay. Another one. And another one. Alright. So, done tayo. Okay. Count on me. Help your friends. Alright, may reward tayo. Alright. So, next another one. Tara, let's go. Me Flowers. Ayan, si Me Flowers naman. Mag-help din tayo sa kanya.
ayusin lang natin tong cellphone natin. Hindi siya device maintenance muna tayo. Ayaw niya. Bakit kaya? Nagahang. Okay, so done na tayo for Mayflowers. Alright. Ayaw talaga nito. Okay. Ayusin muna natin itong cellphone. Ayaw talaga. Okay, punta tayo dito. Yan. Ay, hindi pa pala tapos. Alright, so meron tayong VIP Sun, Loggers. Ayan. Mali ata yung pronunciation natin. Okay, ano to? Information. Okay, if you want one, you better get to the beach early. Oh, talaga. Meron pala tayong dito, oh. Okay. Wait lang. Ang ating empty na. What's going on? Ayun na talaga na sila. Ay. Okay, yun ha. Ayaw gumana. Nagahang sa ating cellphone. Okay, wait a minute. Ayaw talaga niya. Ano pa nangyari dito? Ayaw gumana. Mahina lang ang signal sa ating cellphone. Alright, so let's go. Ano ba yan? Next tayo. Ano bang gagawin natin dito? Ito pala. 81. So let's go. Repair tayo. Naka level 10 na tayo. Okay, so full energy tayo. So tara, full energy. Ito tayo. Diba? Another one. Full energy naman eh. So okay lang. Yung star. Ayan pa. Ayun ah. Alright. Use tonic. Wait for energy refill or use a tonic available energy 4 out of 8. Talaga. Click again to confirm. O, diba? Use Alright. So, hintayin natin na madagdagan yung ating energy dyan. Okay, habang tayo naghihintay ng energy, tayo ay magko-collect dito.
Oops, meron pang ano dito. Ay, ayoko niyan. Okay, ay, ang dami na pala nito. So, use 33. So, tayo ay, okay, isang building lang. Okay, pwede natin tong gamitin. Oops, okay. Oops, how about this one? Meron pala. Okay, ibig sabihin hindi natin magamit. It's because our hot right now, all your buildings are in top condition. So, ibig sabihin, okay naman pa yung ating mga buildings dyan. O, diba? Use nga natin isa dito. Ito. Use. Alright, choose tayo. 4. O, 4. Ayun. Alright. So, diba? So, nag-i-increase yung mga prices nila talaga. Okay, time flies. Speed up and complete a hotel event by any means. Alright. Okay, nagahang talaga yung cellphone natin na gumana. Okie-dokie. Asa na tayo? Ayan. So, hindi pa natin magawa yung pinapagawa ni Naimi. Ito, ayan o. Kasi, wala pa tayong mini hotel. So, we need to put mini hotel first. Alright. O, diba? Ganito lang kadilili pala ito. Kaya lang kasi, need ko mag-ipon. Ayan, ang dami na nating naipon dyan. In the future, makikailangan din natin yan. So, hindi tayo agad-agad gumagamit ng mga, parang life ba? Gaya nito, 4 minutes. Okay, let's wait 4 minutes and something seconds. Kesa yung mga gamitin natin to or i-upgrade natin in level 7 o kaya okay, gagamitin tayo na lang natin ng 4 minutes, mabilis lang naman yan. Alright, dito na tayo. Ayan pwede na uli maglaro sa ating mini games dito, level 16 na. Alright. Ayan. At least naka-level 16 na tayo. Nakaalis din. Nakaalis din dito. Hindi pa tayo nakakaalis dito. Haha. Paano ba to? To. Okay. Ayoko niyang gamitin. Kasi wala namang matatanggal na natin. I-goal natin dyan. Dito na lang tayo. Hanap tayo dito. Pwede natin yun. Wala. Ito na lang. O, diba? Okay pa to. Ay, ito na lang. Ito pala. Yun o. Diba? Paano tanggalin ito? Matanggal to. My gosh. Parang no choice ata ako. Kailangan natin itong tanggalin. Alright, 17 moves. Here we go. Ayun 17 moves na lang tayo dyan. Wait lang remove natin to. Okay, baba tayo bahay. Wait lang, magbaba muna tayo ng bahay. Ito.
Teka. Baba muna tayo. Let's drop a house. Wait lang. Sino pwede? Sino? Teka, wait lang. Ito. Boom, boom. I want you in my room. Together. Ayan, diba? Alright. Nagbaba na tayo. No choice. Parang no choice talaga. Dito na lang, ha? Wala. Ano lang. 12 moves. Okay, dito. Ay, ganon. Sige na. Pagsamahin natin to. Try natin. Ganon. Yun lang pala yun. Kasi yung ibang laro, okay, yung ibang laro, kahit pag pinagsama, boom, lahat, ano siya. Dito hindi pala. Ito na lang. In my room. Ba yan? Ay? Wala din. Hindi rin tayo makana. Okay, it's okay. No worries. Ano to? Buy more moves and keep playing. 90. Ayoko nga. Hintayin na lang natin. Kasi nag-iipon tayo ng speed. Ito kasi yung speed. Ito yung power. Okay, collect muna tayo dito. Wala pala ito. Wala pala nga sense yan. Sense talaga. Diba? Okay, wait lang. Tara, mag-magnet tayo dito. Ayan, mag-magnet na lang. Ano ba meron dito? Full. Ito. Piggy bank. Full na pala. Aking piggy bank. How about this one? Bonus daw. Okay. Hindi ko na nabibisita ito kasi. Alright. Ito. Ay! Ano ba yun? Be together. Ang dami na pala. Ay, claim reward tayo. Alright, may reward pala tayo. Empty na yung ating slots. So, let's go. You know. Love me. Shalala, the moon shine.
yung ating bungalow. Okay. Empty na. Bungalow, kailangan natin i-update to. Ang laki kasi, 100 for level 3, tapos dito 4,500. Wait lang, meron tayong claim reward. Ayan, mag-claim reward tayo. Alright, open natin ito. O diba, ang dami nating na-achieve ngayon. Ang dami natin nakuha mga rewards. Okay. Pwede nating i-use itong mga itong iba. Ito, use nga tayo dito. Isa. 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, 10. Yun o. 50%. Wow. Not bad. Ta-da. Ta-da-da-da-da-da. Ta-da-da. Ta-da-da-da-da. Ta-da-da-da-da. Okay, ito. I-move natin to. May bagong pasok pero multo ang pumasok. Multo ang pumasok. Wait lang natin itong ating headset. Okay, baba tayo. Again, ang bahay. Let's shop another house. Okay, wait lang at tayo ay magbababa ng bahay. Wait lang ha. Wait a minute. Okay, wait lang. Wait. Hindi pala ako naririnig. Ayan. Okay, ayan na. Akala ko naman, okay na. Hindi pala. Okay, let's go this one. Mag-collect tayo. At yung ating energy, medyo marami-rami na yung energy natin, ha. So,
Let's go. Okay, tutulog na ito. Empty na kasi. Kasi hindi ko nina-unlock ito kasi nag-iipon tayo ng marami pang ano dito. Together, we'll be forever. Yan, nag-iipon tayo. Kaya hindi natin use or we cannot use in a one click of our finger all the benefits here on our games kasi in the future kailangan din natin baka naman tayo ay di ba? Kaya naman iniipon ko. Ayan, naka 141,000 na pala tayo ng kaperahan. Okay, use tonic. Ayun. O, diba? Yun pala, yun ang use ng tonic. Nakakapagdagdag ng energy. At isi-save ko tong gains natin. O, diba? Be together. Be forever. Ano ba ito? Free energy. Need energy. Watch a video. Add and receive 12 energy. Totally free. No. Ayaw ka. Okay. Ayan, yung stuff natin. Yan, tourist natin, 98. Stuff, 70. Tourist, electricity, energy. Ayan, kailangan natin yung energy. Be together. Be forever. Try natin to kung meron na. Wala pa. Not enough components to craft. Meron kasi, kailangan meron pa tayo dito. Tatlo. Kailangan tatlo ipunin natin yan. Kailangan magkaroon tayo ng tatlo dyan. Ito, isa pa lang, together. Yeah, at least may 6 na tayo. Diba? Let's have a helping hand ulit. Si Art Bandelay. Puntahan natin yung bahay niya. Ayan. Dito tayo. Ay, ito. Alright. Ayun na. Helping hand. Another one. Isa pa. Helping hand. Dito. Ayun. Oops! Help given 5. New friendship level. Thank you very much. Ayan. O, diba? Galing. Nag-help lang tayo. Pero nadadagdagan ng ating profit. Ayan, no. Nadadagdagan siya. 452. Collect tayo dito. Ayan. Collect. Nadagdagan. 3,000. Alright. Okay. Collect tayo dito. Okay. So, let's... wait lang. At kailangan natin lagyan ng slot ito. O, diba? Alright. Okay. Masarap lang, nakaka-enjoy itong ano na to. Pero anyway, wait lang po Baba tayo uli ng bahay. Wait lang, magbababa tayo ng bahay.
Yan, si Better Dream. Better Dream. Nagpupunta rin kasi ito sa atin. Better Dream. Ayun. O, diba? Oops, mag-magnet muna tayo. Yan ang use ng magnet. Hindi na natin kailangan mag-use ng mag-click na mag-click. So, ima-magnet na niya yung mga profit ng ating mga business dito. O, diba? You know. Okay. At 10K. Tsaka natin yan i-upgrade. Okay. Empty. Alright. Okay, wala pa. Okay. Ito gusto ko to. Buy a dolphin in the Wonder Catalog and pet it in the ocean. Dolphin in the Wonder. Paano dolphin? Tingnan na mag-buy tayo. Asan kaya dito yun? Napin natin, dolphin. Saan kaya yun? Yung dolphin na yan. Ay, wala. Saan kaya yung dolphin na attach? Ano kaya ito? Try natin. More electricity. 30,000. Wait lang ha. Saan na kaya yun? Dolphin na yun. Wala. Ay, teka. Kulik muna natin to. Magnet na natin sila. O, diba? Yan ang use ng magnet. Hindi mo na kailangan mag-click na mag-click. I-magnetize mo na lang siya. Magnetize. Ayan, empty na naman yung ating slots dyan. O, diba? Thumbs up! Sabi ni Love Lines, thank you very much, Love Lines, sis! Magandang gabi sa'yo. Magandang good evening sa'yo, Love Lines. Thanks. Thanks, sis. Ayan. Good eve. Happy evening. Ayun o. Kaka-enjoy. Nakaka-enjoy maglaro. Na-enjoy ko maglaro, sis. Love Lines. Oo. Na-enjoy ko maglaro. Ayan o. Na-enjoy ko siya. O, diba? Nakaka-enjoy siya. Thumbs shared, sabi ni Love Lines. Thank you very much, sis. And thumbs up. Thumbs up na rin siya. Maraming salamat sa iyo, kapatid. Si Love Lines. Thank you very much po. Ayun. O, diba? Dito tayo. Oops, mga gifts. Ayun, o. Ito. Alright, ayan. Use tonic for the energy. Ayun.
Okay. Ang dami na natin mga resources dyan. O, diba? Ang daming resources. Tararara. Color key. Ayun, o. Ano to? Ayun. Yung mag-use tayo dito. Hanap tayo na magandang i-use dito. Try nga natin to. Congratulations, you've applied 10% discount. Build any building from the shop to use it. Ganon. Sige. Mag-buy tayo. Gusto ko to. Wait lang. 10% na. Ice cream truck. Sige nga, dito nga tayo. Ice cream truck. Saan natin ilalagay? Sige, dito ka na lang muna. Yan, dyan ka na muna. Use tonic. Alright, ayun. Wala pa rin. Kulang. Hahaha. Kulang yung ating ano. Anyway, next time na lang. So, mag-magnetize na tayo. Magnetize. Ayun, mag-magnet na tayo. Level 10 na tayo. Ayan, natutulog na yung ating ano. Lagyan natin. Sarap maglaro nito. Diba? Ayan. Oops. Ayan. Empty na kasi. So, tsaka na natin gamitin yung speed. Alright, tara. Dito tayo. Wait lang. Ito, gusto ko talaga bumili nito. Kaya lang wala naman, oh. Wait lang. May tinuturo siya. Wonders. Buy for 20k. Dito. Got better enjoy playful dolphin on your island. Sige. Ganun pala. Yun pala yun. Asan na yung dolphin? Diba? Ayun! Ayun na sila, mga dolphins. Nakikita nyo na. Ayan na sila. Ayun na, mga dolphins. Ayun na. Ayan yung mga dolphins. Ganun pala, oh. Very expensive naman itong si mga dolphins na yan. Ayun o, ang cute nila o. Ang cute ng mga dolphins. Anyway, so let's go. Baba tayo bahay. Magbababa muna tayo ng bahay ulit. Okay. Okay, ito. Si Pogi, si Ogie Moon Pogi na bababa na natin niya. Sige, baba natin siya ulit. Teka lang. Yes, ito. Sige, si Moon Ogie, si Ogie. Baba natin siya. Si Pogi, ayan, si Pogi. Baba natin siya. Ayan. Ayun na. Ang cute ng mga dolphins. Ayun, ang cute-cute nila, oh. Ayan sila. Nandun na sa water. Wait lang. Ito na. Okay. Ano ba sabi niya? Wait lang, Ulit nga natin. Ito. Organized event water aerobics, wala pa. Sa 12 pa kasi yun available Hindi pa dito. Level 9 pa lang kasi tayo. So, yun. Be together. Ayun na. Alright. Empty pala yun. Lagyan natin. So, ipon muna tayo ng ito. Ipunin natin siya. Mag-ipon muna tayo.
Ano ba ito? Ah, okay. Alright, mag-ano tayo? Mag-magnet muna tayo dyan. Okay, wait lang ha. Ayusin nga natin ito. Pagsasama-samahin natin ito. Gusto ko i-move ito talaga. Saan ba magandang i-move? Charara. Hindi pa kasi tayo nakakapag ano ng ano. Tapos na pala yung ating mga music natin. Wait lang Ay, maganda ilagay. Dito talaga siya. Oh, dyan na muna siya talaga. La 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 la. Okay, mag-repair muna tayo. Repair. Ayun, mag-repair tayo. Kailangan din natin mag-repair. Ito, tanggalin nga natin to. Ang bato na to. Tingnan natin kung ito pa isa. Yun ang kukumaan pa na. Use tonic. Sige, use na lang natin siya. Para mailipat natin ito. Lipat natin ito. Di kasya. Hindi siya kasya. Hindi pa kasi nabubuksan. Open na natin to. Ayun. 200. My gosh. Laro tayo dito. Ayun. Let's play here. Oops. Ayan sana hindi tayo mataya. Oops. Okay. Ay, Diyos mio, Marimar. Play again. 4-7. Chana, ayan. 4-7. Play again. Okay, tingnan natin tong iba dito. Wala pa pala. Okay. Kasi mababawasan ito eh. Okay, mababawasan yan. So, mag-magnetize muna tayo. Magnetize. Alright. Ayan So, empty na naman yung ating mga slots. So, ano natin to? Diba? Empty. Ayan Okay, nawala na yung music natin. Ay! Kasi out of ano tayo. So, 5 seconds lang. Wala na yung ating music. Alright. Sige, maya na uli yung music natin. Alright, dito tayo. Teka, wait lang At tayo ay magda-WH. Tayo ay magbababa ng bahay. Okay, baba tayo ng bahay. Okay, baba tayo ng bahay. Okay. Let's chop si Chan. Ano na pala to? Road to 1K na pala si Chef Life. Ayan. Road to 1K na pala. Meron ata siyang upcoming premiere. Okay, ayan. May upcoming premiere si Chef Life.
Ayan o. Sa 24. Ayan, bukas pala ang kanya upcoming premiere. Okay. Saan na yung ating mga dolphins? Nawala na. Ayun. Ayun siya. Yung mga dolphins natin. So, nandyan lang pala sila. Ayun o, ang cute ng ating mga dolphins. Yun o. O, diba? Ito, ano to? Ice cream truck. 40 lang yan. Okay. Magkano ba ito? Complete Noimi's quest to up your level and buy this territory. Level 11. Level 11 pala siya. Okay. Okay. Wait lang ha. Sandali lang. Ulit nga. Water aerobics. Hindi tayo makapag-ano kasi sa water aerobics. Yan eh. Dito yan eh. Asa na ba yun? Okay, wait lang ha. Ay, ano ba yun? Mag-magnet muna tayo. Alright. Empty na pala to. Empty na ulit. Alright, so let's give a helping hand again. Ito tayo. Si Alice. Sige, punta natin si Alice. At tayo ay mag-help din sa kanya. Alright. Wala tayo music. Wala ako music. Wait lang ha. Sige, mag-music tayo. Alright, wait a minute. Music tayo. Ayan. Alright, next ulit. Okay, 132,078. Nadagdagan siya. 132,078. Nandaan ko yan. Okay? Ta-da! Your melody. Wala naman. Ito pala. Alright, tingnan nga natin. Oh, diba? Nadadagdagan siya. Diba? Ayun. Dito na tayo kay Anna. Let's go to here to her house. Let's go to her house. Hello, Mandy.
You know. Alright. You know. Okay. O, diba? Nadadagdagan talaga siya. O, mag-magnet na tayo ng ating mga kaperahan dito. Kaperahan? Diba? Ito, ano ito? Okay. Ito, hindi pa tayo makapag ano. Kasi sa 12 pa, level 12. O, diba? Need more experience. Reach level 12 and try performing this action again. O, diba? Kailangan mag-level 12 muna tayo. Can I work? You light up the dark. It's a maze that can never be found. You wanna know that you think. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Ayan o, hindi natin magawa ito. Sige, tapusin na nga natin to. Tapos i-upgrade na natin to. Ayun. Never fall. Yun pala yun oh. Ito. Wala pa tayo dito. Is it best for the sun? Yeah, I can hold out of mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. Ate Sam, good evening sa iyo. Ate Sam, patamsak po sa premiere. Ayan, patamsak daw sa kanyang premiere. So, puntahan natin yan. When you say nothing at all. Okay, pin kita si Ate Sam. Ayan o. Dan, tamsak host. Thank you very much. Sige, puntahan natin yan. Wait a minute. Ay, ito pala. Hindi pala naka-on yung aking ano. Okay. Tamsakan natin yan. Yung ano ni Ate Sai. Nakapag-tamsak na pala ako. Okay, wait lang ha. Parang may premiere. Teka, wait lang. May premiere ng aking member ata. Wait lang ha. Tingnan natin. Baka na-late na ako.
sabay baba na rin tayo ng bahay. Wala. Ito, na-late na ako. Na-late si host. Okay, I am sorry, na-late si host. Baba tayo ng bahay. Thank you very much. I'm in love with you. That much. Can I touch you? And from home, I can find myself. 1 minute pa at tayo ay mag-upgrade dito. Level 4. Gagawin natin level 4. Need to say sometimes. So, ayan yung mga dolphin, no? Ang cute-cute nila. Ayan, no? Yung mga dolphin natin. Ang dami na pala nito. Sige. Ay, wala. Hindi siya available. Ito. Wala din. So, ibig sabihin yung ating mga building ay select building. Okay, wait na. Tsaka na lang. Yun. So, with a special girl like me. Like me. Okay, 31 seconds. 30 seconds na lang. Tayo mag-upgrade. Ayun na, sige, mag-upgrade tayo. 4,500, level 3, 344. Time to upgrade, 7 minutes. Sige na nga. Wait for the upgrade to complete the speed it up. Okay. La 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 la
Okay, wait lang, tayo po ay magbababa ng bahay. Ay, empty na pala ito. Okay, wait lang. Tayo magbababa. Let's drop. Si gaming. Baba tayo. Si gaming. Nagahang! Bakit ka nagahang? So, natin. Gahang talaga siya. What happened to my cellphone at nagahang siya? Nagahang talaga. Oh my gosh, what happened? Ilan na battery niya? Nagahang talaga. Ah, wala pa. Open muna natin. Touch. Open Sesame. Alright. Play mini games. Mini games. Ah, 1 hour pa pala to. Ah, naka 103 na pala tayo, oh. Okay. Ayun. Kasi nag-aano pa siya. Ga-upgrade pa. Drop. Drop, drop, drop. O, diba? Mag-use tayo dito. Gamit tayo ng ano. Dito, use tayo isa. K5. Building. Yan. Alright.
Ayan o, hindi tayo makaano kasi wala pa tayong level 2. Hindi na siya level 12. Buy for 1M. It's me you. 1M. Alright, tapos na to. Okay. Ayun na. O, diba? Ah, ganun pala. Pwede pala yun. Ganun pala. O, diba? Ganun pala yun. At least ngayon alam na natin. Okay. So, ayun. Alright. O, diba? Ganun pala. Okay. Ito kasi, hire Harrison Hero. This expert man animal harder will be available for the after the certain number of poetry readings. Just a little patience and the right character will arrive. So, ito na yun. Tatlo dapat dyan. Ito, okay. Tulog na pala to. Collect na pala. Mag-collect na pala tayo. Upgrade na natin. Not enough. Ito. Tingnan natin. Kasya ba dito? Ay, hindi siya kasya. Usap na lang natin siya. So, ito. Lagay natin dito. Ayan. Tapos, ito. Lagay tayo ng isa pa dito. Ito na lang siya. Dito na lang. Ayan. Lagay natin siya dito. Yan. Tapos, ito, dapat dito na lang eh. Kaya lang di siya kasya. Hindi siya kasya. Diyan na muna siya. Let's have a helping hand. Okay, dito tayo. Okay. Helping hand. Alright. Oh. Dadagdagan yung ating ano. Alright.
Ay, ito pala. Okay. Ay, hintayin pa tayo na 1 minute. Okay, just wait a minute mga kapatid. Wait lang. Thank you very much sa inyong mga pagtusok dyan. Okay, tingnan ko ako naririnig. Kung naririnig siya. Okay, akala ko hindi naririnig yung ating music. Charge okay, doki. Ayan ah. Collect tayo ulit. Forever perfect. Alright, level. Nothing can be perfect. Nothing can be perfect. Okay, baba tayo ng bahay. Gaming ulit, gaming. Gaming.
Okay, let's take a break. Okay, let's take a break here. Okay, just wait a minute. Ano natin to? Okay. So, yan. Let's take a break muna. See. Touching the light.
Keep my lover open to delirious. Let me show you love, all the reasons. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I put you first. And for you, girl, I swear I'd do the worst. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. From a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, it just seems so absurd. But deep inside
tayo po ay magpapakain ng monkey. Pakainin naman natin si monkey. Si Wee. Si Wee. Pakainin natin si Wee. O, diba? Let's keep some food of our monkey here. Alright. Okay, dito tayo. Dito tayo. Ito, nandito tayo. Okay, let's go. Alright. So, may oras kasi yung ating mga ano. Ayan o. Okay. O, diba? Hooray! Ayun o. Alright. Claim tayo ng reward. Ayan. Let's claim our rewards now. Okay. Tapos na pala ito. Natutulog na ito. Okay. So, okay. Tapos na pala ito. Wait lang ha. Ayan. Dito tayo. Okay. Mag-ano muna tayo ng ating mga ayan. Ayan. Okay. Level 2. Sige na nga. Mag level 2 tayo. Upgrade natin yan. Alright. Wala pa palang ano. Okay. Mag-collect muna tayo. Let's collect our money here. Yan. Tayo ay mag-iipon uli. O, diba? Ipon-ipon uli pag may time. Alright. Ito, ang cute nito. Ayan sila, oh. Yung ating mga dolphin. Ayan na yung ating mga dolphin. Ayan, oh. Cute-cute nila. Ayan sila. Ayan, mag-iipon tayo uli ng ating ano, ito. Ipon tayo uli. Oh, diba? Okay, let's have some. Tingnan natin dito. Kaisa na tayo dito eh. So, ito, okay. May chat tayo. Friends, I have wonderful news. Malsawi has reached level 10. Tapos na yan. Okay. Lalalala. Tingnan natin tong quest. Okay. Iba tapos. Speed up with crystal. Ayan yun, no. Pwede kang mamili dyan kung ano ang yung speed lang naman niya. Sige, try natin ito. O, diba? Yun lang. Ganun lang kasimple. Yung speed lang. So, may minutes naman okay lang. So, hintay na lang natin. Kasi baka may maubusan tayo in the future. Eh, wala tayong mailagay. Wala tayong maano dyan. O, yan o. Mga pwede mo kasi i-use yan. O.
O, diba? Yan. Ang dami natin pwedeng gamitin. Like for example, 9. Isa lang. Tsaka ito lang. Sige, go tayo. Next dito. Ayan. Ito yon. Okay. Sige pa. Isa pa. Okay. Yan. Okay. Tap to confirm. O, diba? Para yung oras din. Tsaka mabilis lang ma-construct yung ating building. To make hurry up. Okay. No need na. So, ganito lang kadili ang ating... Actually, hindi ko pa tumaano sa deck. Wait lang ha. Save muna natin yung ating games. Alright. Ano ba to? Please wait a little while. Game saved successfully. Okay. Claim pala tayo ng reward natin. No? Meron pala tayong reward. Okay, mag-magnet muna tayo ng ating mga kita dyan. O, diba? Alright, empty na pala yung ating mga slots. Okay. Ito naman. Kailangan natin yan. Kasi meron tayong meron tayong goal. We have a goal here. Ayan, nakadalawa na tayo. Isa na lang. Alright, isa na lang. And then, ito naman, pag na-click mo to, ayan na lumalabas. Just a little patience and the right character will arrive. Maybe if I fulfill the goal here, ayan. So, ayan. Okay, the right character will arrive now. Okay? So, let's go. Ayan na. Hintay-hintay lang tayo pag may time. O, diba? Alright. So, ganito lang kadali ang ating... parang gusto ko maglaro dito. Sige. Let's... Okay. Wait lang. Ito pala, wala rin pala ito. Nonsense pala ito. Teka nga, tingnan nga natin. Accessory slot. You can put special accessories into this slot which will improve the building stats in some way, but unfortunately, you don't have any right now. Meron ganun pala. Alright, sige. Ito. People that come here are guided by a simple yet effective principle. Take a break. How about this one? Ano naman to? Buy 10. Buy for 10. Do you want to buy another accessory slot? Note that you can't decorate a building with accessory that have the same effect. Ganon. Sige. Alright. Ay, merong ano pala to. Tingnan nga natin kung okay na yung ating wait, let's wait again. Ano to? Ito yung mga resources natin. Dami na pala tayong resources, pero ito wala pa rin. Ayan. Ayun. Kasi ilan pa lang dito 70 Kailangan meron tayong mabuong mga ano dito. Gaya nito. 133 na. Pero kailangan 5 nito. Ito okay na to 5 na lang na ganito. Ay tingnan mo. Magbabay ka. Ay! Yoko magbay. Dito na lang tayo. Ayan. Sige. Laro tayo dito. Let's get ready. Let's get ready here. Okay. Nakakaduling to
Ay! Diyos ni Marimar. Ano ba yan? Umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Kaya na. Again. Sige, puntahan na natin uli yun. Teka nga, tingnan muna natin to. Hindi pa tapos kasi to. Ayan. Ay, ayan. Okay, hindi pala dito yan. Ito, hindi pa na natin ito. Wait lang Ayun o. Ayun siya. Ayun, a true hero. Complete regular quest. Claim reward. Ayun. O, diba? Claim tayo. Uwi na reward. Ayun o. Ayun siya. Ayun o. Ayun. Ayun. Ayun yung mga dolphins. Ay, kit-kit naman nila. Yung mga dolphins natin. Kit nila talaga. Ay, meron pala tayong ano. Ay, ayun. Nagkamali tayo ng pindot. Alright, meron tayong message. Ayun o. Sequest. What's going on? Ayun ang quest natin. Ito nga tayo. First, start the building process. Ay, ganon. Sa level 56 to Modern Jazz Hotel. Sa ano to? Level 56. Okay. So, hindi pa tayo makapag mag-collect muna tayo ng ating Ayan. Tutulog na naman itong mga to. Diba? So, kailangan natin, we need to put events here on a empty slot. Alright. Ito na lang. Okay, let's put another events here on the empty slots. Alright. Okay, so we need to save or ipon tayo nito para ma-unlock natin tong mga to. So, it's hard to make ipon here. Pakahirap. Ito lang pinakamahirap mag-ipon dito. Itong speed. If you want buy an extra, ayan o. You don't have enough fund to do this. You need 57. O, diba? Wait a minute. I'm going to make people lang. Ito pala. Mali. Lang. Kapitan, bigyan natin ng banana. Tingnan natin kung naidikit ko na lahat ng banana natin sa inyo.
na natin siya. Mga banana natin sa kanya. So, let's see. Tingnan natin. Oo nga. Naidikit ko na, kuya, kapitan. Ang aking mga bananas. Ayun. So, ipipin na lang muna natin si kapitan dyan. Tingnan nga natin si kapitan. Ilan na ba ang banana ni kapitan? Laki na pala ng bahay ni kapitan. Laki na ng bahay mo, kapitan. Alright. So, ipipin na lang muna natin si kapitan dyan. Ayan. Sa mga hindi pa nakakadikit dyan, dikit na. Alright. Hey, Mambo. Good evening po sa inyo, kapitan. Maganda si host. Filingera si host, Filingera. Alright. Alright. Okay. Ayan, nakapin na po si kapitan. Baka hindi pa kayo nakakadikit. Kit na. Okay. Okay, ayan. So, let's start again our game. Meron tayong chat dito. Okay, brought the union for logging in every day. Friends, I have wonderful news. Miles away has reached level tayo yung kanina ito. Okay, magnet tayo ng ating mga kita dito. Ayan. Oh my love. I mean, 1 day and 17 hours pala ito. Ano kaya ito? Special offer. 2 days pala ito. Ito naman 2 days. Oh my love. Ito, ang tagal ko na hindi na-visit ito. Okay. Isa na lang. Completing this quest brings you a step closer to the end of the project. Alright. So, isa na lang doon. Dito naman na 3 pa. Ano ba to? Okay. How much energy do you want to use? Okay. And then go. Ay, gano'n. Mini hotel talaga. Mini hotel. Hindi pa... Ay, wait lang. Wait pa pala ito. Level. Wait lang. Balik tayo dun. Okay. Tada! Be forever. Okay, mag-magnet na tayo ng ating mga dyan. Wala na ito. Mag-sleep na uli. Together, be forever.
repair. Hindi pa rin tapos. Attach. 3 hours pa. Mini hotel. Wala pa tayong 12. Ay, isang level pa rin. In my room, be together, always be together. Ay, ganon. Kulang pa. Ang dami pa nating kulang. Dami pa palang kulang dito. Always be together. Okay, mag-mute lang muna tayo at mayroon lang tayong gagawin. Break time uli si host. Wait a minute.
Okay, ayan po, oh. Nagawa natin yung kanina. Kung nakikita ninyo, a dark lord, you don't be ridiculous. Alright, so parating na yung ating ano. Harrison confirmed something we suspected all along. The cub is far too scared to approach safely. He needs to calm down first. Alright. Harrison also shared an important tip. He says that cats are cats, regardless of their size, and like any other cat, leopards love catnip. And lucky for this one, we sell catnip in one of our stores. Alright. To help Lucky, you need to calm him down. Collect profit from Aroma Coffee houses until you get 2 bottles of catnip essence sa dalawa. Next naman natin, the leopard has drawn quite a crowd, but the tourists are making him nervous as 8 curious tourists to leave. Alright, so yan ang ating goal. Okay. Dalawa, dun sa, punta tayo doon kung saan natin nailagay si Aroma Coffee. Dito, ano itsura nun? Tingnan nga natin dito. Si Aroma Coffee. Saan na ba siya? Mansion pala yan. Ito yung ano, hindi pa tapos. Aroma Coffee. Ito ata. Wait lang ha. Hanapin natin sa Aroma Coffee. Wait lang. Saan ko ba nilagay si Aroma Coffee? Dito. Saan ko nilagay yung Aroma Coffee natin? Ano itsura nun? Kalimutan ko na. Si Aroma Coffee. Alam ko meron dito eh. Ito ata. Hindi pala. Wait lang ito. Wait. Wala pa pala tayo. Energy. Oops. Wait lang. Hindi yan. Hindi ko alam kung saan ko na ilagay. Ito. Wala pa pala tayo nito. Okay, sige. Dito ka, Aroma Coffee. Ayan. Kalimutan ko na si Aroma Coffee. Ito, 8. Wala pa tayo. Hintayin natin to. Alright. Ganyan natin. Use nga natin to. Ito. Confirm. Isa pa. Ayun. Alright. Okay, tingnan natin. Wala pa.
So, nakaisa na tayo. Dapat 8. Kaya lang wala pa tayong wait lang natin to. Si Aroma Coffee. Stop. Ay, 3 lang. Ano ba yan? Okay, okay na. Okay, wait lang. Tingnan nga natin yung ano niya. 12 lucky. You need to calm him down. Collect profit from Aroma. Ay, profit from Aroma Coffee. Okay. Ang mahal pala nito. 2,250 to level. Tsaka na. Mag-ipon muna tayo. Wala pa ata ito. Okay, wala pa. Ipon-ipon muna. Okay. So, okay, wait lang ha. Ito muna tayo. Bakit? Wala pa to. Empty. Okay, ito muna tayo. Oops. Pala na. Ito. Minto na yung ating ano. Ayan o. Okay. I remember all my life. Sige na nga, ano na natin to, 2,000. Upgrade na natin siya. Wala pa, ang tagal. Kasi 2 minutes pa. So, let's have some help natin sila ulit. Para madagdagan yung ating ano, profit. Yung ating money. Okay, so let's go. Help natin. Mag-help tayo. I can. Oh, Melly. Asan na? Wala naman. Where are Melly? Okay, dan tayo dyan. Hindi ko makita. Can we sing?
flower ulit. Help natin siya. Wait lang. Ito tayo. May flower. Ayan. Glide up to top. Can never be fine. You hear what and go to your thing. Smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. Touch of your hands till you catch me. Wherever I fall. Okay, click natin yan. Click natin ulit yan. Another one, help pa tayo. Saan na yun? Ito pala. Not enough help points. Not enough help points. Sige. Wherever I fall. Wait pa tayo. Gawin 3. Talking out. You glad to down. Never this one. And you're mine. Smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. Your hands as you catch me. Ayun, meron tayong lucky boxes here. Yan. Ay, is one box not enough? Ah, ganon. Oh, claim reward. Ayun. Level 1 pala to. Magkano ba? Pag level 2 natin. Huwag muna.
Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousine to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You bring life to what I do. All those years may see you through. Still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song.
you're here with me. I know that your love is gone. I'm sorry, don't leave it. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't wait. I'm sorry. I know this isn't easy. Don't tell me that you're not fine. That your love is gone. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting,
healer of hope for a destination. Oh yeah. Still trying to get up that great big healer of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a closer times when I'm lying in bed to get it all out what's in my head. I am feeling a little peculiar. Into a winter morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs, what's going on? And I say, Touching the light. Touching the light.